Noong 2018, yun talaga yung parang sinasabi kong pinaka Bardagol era ko. That time, nag-tweet ako na tunay naman na incompetent si BP Lani, walang nagagawa si BP Lani, at yun yung pinangahawakan ko that time. Ako si Lloyd Alvarez Alcantara at isa akong student leader. May mga nakasagutan ako sa Twitter. Hindi ako nakikinig sa kanila. That time, feeling ko talaga sarado yung utak ko. Naniniwala ako doon sa mga nababasa ko before na fake news pala. Naniniwala din ako sa sinasabing dilawan, oligarchs. Nagpadala ako doon. Bilang isang non-supporter that time, kung anong mag-feed doon sa ego ko, talagang kung ano agad yung mabasa ko na again sa kanya, doon agad ako, syempre. Nung nag-pandemic na, honestly siya yung una kong nakikita to sa internet na nagbibigay ng help. Nung una talaga, pinipilit kong hindi paniwalaan yun. Pero what made me realize that she's doing something, nung nagka-COVID ako mismo. Kasi I asked for the e-consulta. Nung time na tumawag sila sa akin, yun yung turning point ko na nandyan sila para tulungan ka. Doon ko na-realize na tunay na may ginagawa siya. Ito, in the middle of the pandemic, there's someone na nalapitan mo na hindi nag-atubili na tulungan ka. Yung parang hindi mo pinilit yung sarili mo sa tulong. Pero yung tulong mismo yung lumapit sa'yo. Nung nag-declare siya ng candidacy, hinanap ko talaga kung merong youth for Lenny Kiko dito sa amin. I joined house to house. Kasi yung pakikipag-usap ng tao sa tao, mas mararamdaman nilang mas may nakikinig sa kanila. Sinasabi ko nga, parang ang hirap ipaliwanag kung bakit siya. Kasi ang dami niyang nagawa. Tapos yung mga nagawa niya, hindi masyadong paniniwalaan ng tao kasi hindi sila sanay na may politiko na ganun. Na ganun gumawa ng trabaho sa taong bayan. Siya yung leader na hindi ikaw yung lalapit. Siya yung leader na hindi ikaw yung gagawin mo lahat para lang marating siya. Pero siya yung gagawa ng lahat para marating ka.